Ben, Libro ni San Juan, kapitulo ni Kasamapulo ket siyam, ti versikulo ni Kadapulo ket 8. Kalpasan ti amin, ang buong Jesus, nga amin abanbanag ket naramin na, akas pakapagpalan, kasuratan, ket kinunana, mawawa. Dagiti pito abalikas ni Apo tayo Hesu Kristo ti krus, ket pudno unay anak nuda ti kaipapanan. Dagiti una talo, ket ipapanan kadagiti na, ket panagayat na kadagiti tattao. Iti may kapat, magaynen, ket makaito, ket balikas, may turong daamin ni Diyos. Ket di may kalima at tumito tayo, mawawa. Ket may turong itibukod na kapakaiturungan. Apay ng sawang kapo tayo na Jesus dahil ko yung balikas. Awisin tayo nga rod, tamilisin tayo dahil ko ang kinapuno. Una, isukit mawaw, ti material, ken pundo adano. Saan anakaskas daaw, ani ako tayo Hesu Kristo, ket mawaw, iti pundo adano. Manipod panakatilim na, rinugyandan, imang parparigat, ken kuwana. Ipanagana ti kabatuan kalsada nagturong sa jay galbuga agsangan asin yung saan kamawaw. Malaksit karaytoy ang maklay na inggit dat sen kinakarsang akus. Pudno anya po tayo Jesus ket mawaw idano. Aglalo ang mapanunod tayo, nga dahil sunat isang nagasot ket hindi mapuno asugat, tikupod na ang kapwanan isipsaplit tilanggo. Kadagiti pito abalikas niya po tayo Hesu Kristo, dahil laing initurong ibukod na amin. Imutik-tikan tayo, at ilaing ipalong dagiti tao inkwana, kalpasan di panakatilina, tuti arap, analukan tilira. Dahil ketikay sa maynom, ipainom na kaditi, madusa may lansay krus. Ti arap, akumukaw, iti malit na otpo, ken timira may sa klase abunga na banglo, no burakin, ngayon nakaitirahan na. Tinapaglaok nga arap ken mira, ket agserbiakas anesthesia. Tapusan unay amalit na ti sakit, tinasag, itinansa tinasag. Dahil ko'y ketinjaya na kinapo tayo sa Kristo, ngayon na ket na. Di na masapol ti mga et sakit. Sa ang ken-ut-ut na sarsaglakin na. Pudno kayat na amalit na amin, isukit ni may na dito'y daga, kagyang kiligat ni baso. Dalong makasapulan ti napateg mga dalong hintay pamit-pet ibisig. Dalong amang et ibanog tayo. Dalong amang paritnet lumawaw tayo. Amin daytoy ken amin nakasapulan na pasayak intero alubong ket isabot ni Diyos. Dinamin. Merita. Ti Diyos anamarso ni amin na banag agraman ni danon ket agsao akong kunana egos mawawa
unay panagsakripisyo. Si kakin siya kuma, tinagbeng na ang baklay idusa, nilita ni Apo tayo Jesus. Daglag amin ang baklay idusa kiti amin alita. May kaduang kabsat, gusto kit mawaw, ikaw mati tayo. Numan pa'y mawaw sa nalimawat itidalong tapno may ti marikrik nana. Garod, uray mawaw sulat ti pudno adano, mas mawaw ti pangmati tayo. Makita tayo, may sagot na tidalong nagiti amin amaw. Mawaw, tanyaman nga oras. Saan ka di Yesu pinampals na tidalong? Saan ka di Yesu pinang matudo kinang layos ti panawin mo? Pudno kang kabailan na ay epenti pisikal. Apan nakawaw, ngem narigat, ngem epenti mawaw. Nga espiritu na. Agsipod na saan pinilit na ginitat tao ang mamati kinagdagdayaw ng ikwala. Nagluwang agsipod na ang pamati kinparag nagdayaw na ginitat tao kinkwala. Nagluwang manin iabot para yung Jerusalem. Gapo di ba nagked-ked na gitipudso kinkwala. Nadagsen ka panunutin. Ani Apo Jesus ket nagtakder kay mawaw isang lubungan, tap nagbabawi na gititat tao ket umasid daligang kinkuan. Kinunana, umasidik kayo da kayo madalagsinan, iyawi. Ngayon, nagtuntuloy na sa amin pagdaling tao. Puno unay ang mawaw di pamati kay panagdagdayaw kinkuan. Isukit imay para gati adipen na. Yung nagkid-kid na gati adipen na. Hindi kasangwanan na mapasaran tayo di pandemya hintay sinagawad di umos gawin. Medyo nalipakat tayo ni Diyos. At nalagin itang tao mag-adayo, pinagtaunan na nga pamati. Nagragragsak isang alubungan na mapanagliw-liwa. Ngayon kung may ako, ibalay ni ako, anamaswa. Ipugod na pagsayatan, tindatang ipatwin, saan na pagsayatan kaduman. Tumulong tayo kay masapol, agpapicture tayo, tadamanipos tayo sa social media. Intay ay pagisindaya, at pipinangato, awan din lulikat bukod abagi tayo. Amin na kayat tayo, intay aramidin, nasaan may tutukis sa Diyos. Agtrabaho tayo, ditudo-tudo, ket malipatan tayo tumawag ni Apo. Imay tidakkel pagsubok niya tayo. Saan may salami ini tinapagkaran, ngem entero malubog tinagsagawa, tilay ito yung niya. Ano kabsa tintay na agay? Iktan tayo tigundaway at pinangyan ni pamilya tayo, makisama mamaman, hintay makatulong ipada tayo at tao, nagsubili pinagiging na mayet para ipagsayaatan sa malubungan. Aduman tintay na pasaran, anadung-adung ang ibiyag, ngayon gabot ipamati tayo, Apo tayo Yesu Kristo, hintay na nalagpasan namin ket hintay na tuon na. Datayo ket pinaswa ni Diyos. Datayo ket pinandisyon ng Diyos. Datayo ket binyag ni Diyos. Datayo ket pinaimbag ni Diyos. Datayo ket pinakawan ni Diyos. Datayo ket ay-ayaten ni Diyos. Nailansa ni Diyos para kada tayo. Mano kada tayo imagbibig ang nagbasol tayo. Mano kada tayo hindi malikod kadili pasol. Mano kada tayo ang mangawis kini Apo tayo Jesus. Di
tayo kinagbiag para kay Juan. Santay kung may palubos, malipatan tayo ni Diyos na naman suwakan tayo. Nagaduwa tao kinagkagkid kay Apo Jesus. Ang sipod na saan kaya lagi kinadana. Nakabsat kay Gagalien. Nagaduwa at pampawala ng Kristiyano. Yung magbibiyag damit asirulungi. Saan man lang o kung yung dinasantuan o kami yung dinasantuan ng Biblia, saan makinismisa kayong bayin na ni Diyos ang magupot kadaging ibas-basol ba? Puno ang mawaw ni Diyos pamati tayo ken panagdaldayaw. Inak na rin natin alam ni Diyos. Hindi nakasaran ni pamilyangin ni sakit na COVID-19. Manuwal daw na ka makikita ang kakabangan. Ang makiing istorya, uray anak imas si tao. Naging kasama kita pala yung hamong mga mananan. Naging pa ulit mo. Yung gapot di ayat ni Diyos, nga po tayo, nalasat pinipat kubog ni Diyos talaga. Di ayat itong galmay sa sakit na patugyan. Puno ang mawaw unay ni pagmati tayo, ken panagdal tayo. Iti may tatlo, isukit ni mana, mawaw ni pagserbi tayo ken kuana. Panagserbi tayo ken kuana, daw-dawatin ni Diyos, din tayo ni pinagserbi tayo ken kuana. Dahil to'y kitman na yun, may tutok na ulay, pamali pinagdagdayo kay Juan. Nung di tao, bibigyan natin ulam na ngayibag akin, itipada ng tao. Datayo ba'y nakakasan na magbibig ti utang ngayibag akin ti Diyos? Talo ba hindi pa nibasa pinagserbi ni Diyos? Una, babayan di oras ken panawin tayo. Dawatin ni Diyos ni sa kayo. Daw kadalawas pagkikuana. Adabaw itin tayo. Adabaw panawin tayo, hindi gagayin tayo. Itrabaho tayo. Pamilya tayo. May awan pas. When mo ba sila ipanawin tayo ni Diyos? Ni Apo Jesus, ket mawaw. Ipanawin tayo. Serbi tayo na ron, ipanawin tayo oras tayo kay Kuana. Di may kadua. Rebeng na nagserbi tayo kay Kuana, babaen, kisanikwa, pirak tayo, da tayo, ibilbilin na magded, abuloy, kadagpiarami na. Dagiti bendition na awatin tayo, kas kumamit tayo, kikabuslun, tintay pang-buray. Impan na kayo ni Diyos, iti lugar kapag panantin kuwana. Nabusbuslon ti grasya mo may katagayo, no nabusblon met ti parabor katagi makasapol. May katlo, rebeng na pagserbian tayo ni Diyos, babae ibukod tayo na influensya. Kuna na, karay-rayat tayo ng isilaw tatlo, makita na ng tao, tikinapudlo ay met kayo. Rebeng na may petang tayo, tiwaw ni Diyos, babay ni pudlo ay tayo para serbi. Kasi miyembro ni Camarero, Iglesia Pilipina Independente. Intay na rin natin pudlo pinagserbi, itong galmesa, tingan mo sa dyan. Makita tayo, ipinagbiling na yan, pinagkay-kaysa, pinagtitinulong tilo, tunggal mesa para sa simbahan, i-congression, kaya organisasyon. Malik na ipudlo ka pinagkakabsat niya. May kapag ipudlo ang pinagserbi ni tao, kaya may tutok itisuratan ni Diyos. Pudlo nga lumawawawa ang serbi ni tao. Naringguman taglaw lang tayong kakabsat. Ado may paspasyan mo may agro
para pinagservita. Intay Oktubre na nasaya, timik ka rin ang servita na tayo. Makatulong saan ang mawaw tituray. Puno mawaw unay ni Diyos, sintay pinagservi, na yan sa Diyos, ang pupukaw itinapigsa, mawawa. Marignana mawaw, idanong, yung marignana mawaw unay, ipangmati tayo, panagyaman, panagdaydayaw, panagserbi, ken panagayat tayo minuwana. Karalag, ay ayatik unay ni Jesus, anang salamat kanya. Agyaman ken kagapo, tamagrugyagon na mawatan dahil na tukod ang inadalem tayo mo. Numan pa'y kita'y ako, tikas na ka na itured mo, kapot ipinagsagabang itinalaos, apan nakapagpagdara natin Diyos. Tulungan ang abot na papasingan dinalain, ipamatik kin ka, sapay ka ng kanayo na lumang asisadalin kin ka, sapay kabayat ipanagpilipigan mo, tignayan mo matippuso ni iti ayat, nga si anurot kin ka, iti amin apagayat ka. Amen.